Hello! Papawisan ako. Pawis. Pawis. Pinagpapawisan kami. Hindi kasi kami gumamit ng AC. Mainit na. Summer na. Naka-AC ako while waiting for mom. Pero, I'm still sweating. But not as bad as the other day. I mean, not as bad as last time. Pinagpapawisan ako. Pinagpapawisan ako. Pawis. Pawis. So, that's our word of the day. Para ngayong linggo. Para ngayong linggo. Oops. I don't know how to pronounce it. Balarta? Valyarta? Valarta. Nasa loob ng Valarta or Valyarta Market si Mama.